hope shines upon the city of Bacolod. Kag ini nagatawag sa aton nga mag-isa para sa pagbangon sang tagsa-tagsa, para kay Kiko kag Lenny, kag para sa aton pungsod. This is Paglaom, our People's Rally. Ginatawag na kita sang aton bituon sang paglaom. Ginatagaan kita sang kabaskog. Kag kaisog para kita magaangat. Umpisahan nato ng aton adlaw sa isa ka pangamuyo para sa aton pinalangga nga Pilipinas. Para kay Kiko, kag kay Lenny, kag para sa aton nga ginaatubang nga journey. Please welcome our very own Mark Dolientes and our Negros artists. Meron bang gumagabay sa'yo? Kulay rosas ang bukas na nais ko, katahimikan maghari sa mundo. Ikaw ako tayo kahit may kadiliman, aangat tayo, liliwanag ang mundo. Sama-sama nating titibayan ang loob. Ramdam mo ba ngayon ang diwa ng pagbabago sa puso mo? Tinig ng pag-asang matatag ang siyang liliwanag sa puso mo. Bagong umagay ating haharapin, pagkat Diyos ang siyang gabay natin. Pagkat Diyos ang siyang gabay natin. Pagkat Diyos ang siyang gabay natin. Sa bukas na nais ko, katahimikan maghari sa mundo. Ikaw ako tayo kahit may kadiliman, aangat tayo, liliwanag ang mundo. Sama-sama natin titibayan ang loob. Ramdam mo ba ngayon ang diwa ng sa puso mo? Sa puso mo? Sa puso mo? Nagapanalaytay ang paglaom sa tagipusoon sang kada Pilipino para sa aton pamilya, komunidad, kag sa aton nga pungsod. Gikan sa Bacolod hasta sa tanan nga sulok sang Pilipinas. Magtindog kita kag ipabati sa tanan nga Pilipino ang aton nga pambansang awit.
magiliw, pelas ng silanganan, alab ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinihang, tuyen ka ng magiting, sa manlulupi, di ka pasisiil, sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong panghaw. May dilaghang tula at awit sa paglayang minamahal, ang kislap ng watawat mo'y tagumpay na nagniningning. Ang bituin at araw niya kailan pa may di magdidilim. Lupa ng araw ng maghati pagsinta, buhay langit sa piling mo. Aming ligaya na pag may mga api, ang mamatay ng dahil sa'yo. Ang bagong adlaw sang paglaom, makitaan sa aton nga pagtipon, sa aton nga pagtindog, kag sa aton nga kalipayon. Ang kausa sang pumuluyo, ara na sa aton mga kamot, isulong na!
Inisang paghiliuyon, handa ka na bala sini nga panahon. Sa dalan kita tanan, ang magtipon-tipon aton isibugar. Tungwag sang bakulunod ang mga pamilya. Magkilitanay naman, balik kita tanan sa dutang dinakan. Ipakita kung ano takabako, diri lang nga ninyo matilawan sa bakulod. Maskara! Diri na sa bakulod, kilali, pati sa lain na puso. Maskara! Diri tamat sinadya, suksukayong, mga gwapo-gwapa. Maskara! Diri na sa bakulod, kilali, pati sa lain na puso. Maskara! Diri tamat sinadya, suksukayong, mga gwapo-gwapa. Bacolod! Ang piyesta sang kasadya kag bag-o nga paglaom ari na gid. Paglaom nga indigid mapunggan kag masagang. Welcome your host from Manila, OG Diaz and Mama Lord. Maayong hapon, Negros Occidental, Bacolod City! Hi! Magandang hapon! Nakakaloka! Kumusta na? Dito tayo. Bakit? Kay Ma'am Lenny to. Ay! O, ayan, pakihinaan po yung music. Opo, ayan, ako nakakaloka. Oh, nice. Akala ko ba walang bass? Oo nga! Akala ko ba may pumigil? Ha? Nakakaloka? Oo nga! Ay, saan kayo galing? Akala ko walang masakyan! Sabi ko na nga ba eh! Oh! Pag gusto, walang imposible! Yes! Pag gusto nyo yung kandidato, walang imposible! Andito kayo ngayon lahat! Hello, mga kasakas! Pag gusto na yung kandidato, nagtutulungan! Yes! Nakakaloka, Mama Loy! Yes! Diyos ko, hindi nag-ano ng bus. O, syempre, alam mo naman ang powers ng mga volunteers. Yes! Ng bayanihan. Nakakaloka yung ipinanganak na ugali ni Ma'am Lenny. Yes! Radikal ang magmahal. Bayanihan! Bayanihan! Ayan lahat. Alam namin yung hirap ninyo. Kung paano kayo napunta rito. Kahit malalayo yung lugar ng karamihan na naririto. Yes, diba? Ay, Diyos ko. Oo, di ba? Umuulan. Nag-alisan? Wala! Sandali! At ngay, umuulan! Nasa ilalim din tayo ng ulan, di ba? Oo! Handa kaming mabasa! Para kay VP Lenny! Yes! Nakakaloka! Ganyan talaga, Nay, kapag ang mga tao, ang mamamayan naniniwala sa gobyernong tapat! Yeah! So, hindi na ako kailangan makisuyo. Makisuyo lang, oh. Dapat sabay-sabay, oh. Walang practice. Walang ganon, walang practice. Kasi isinisigaw nila mula sa puso. Yes! Diba? Kaya kung mapapansin mo, Loy, ayan, may drone tayo. Hindi naman, diba? Ay, hindi. Yung iba talaga, yung... Oh, tinan mo naman, hindi sila ba? Oh. Alam mo, Loy. Ano? Oh. Aha. Talaga? Oh. Nako. Oh, pasensya na kayo. Hindi yan kukunin ng kalaban. Ha? Oo. Nako. Yung mga kalaban, alam mo, tinatantusan lang yung mga... Binibilang kayo isa-isa. Ha? Oo, kaya nagmumukhang toge. Diba? At kung mapapansin ninyo, walang mga upuan na nasa likod. Yeah! Walang mga upuan sa likod. Dahil, pag nakita yan mula sa drone shot, magmumukhang puntod.
Kaya, tingnan mo naman, no? Willing na willing silang tumayo. Yes! Kaya mahirap ka, kapos ka sa buhay, mayaman ka, halo-halo yan. Pantay-pantay! At, diba? At, diba? At, Yes, Nay! At- At pantay-pantay yan at halo-halong tao, nabanggit mo, Nay. Alamin natin, ilan dito ang mga kabataan! Ang dami! sabi nga, diba, na-convince yun na ba yung parents ninyo kung iba yung iboboto? Ayan. Huwag nating tigilan ng mga parents natin kung iba yung kanilang direksyon. Diba? Pero pwede rin naman kumbinsihin, Nay. Oo, convince natin sila. Oo, importante yan, ano? O, yung mga first-time voters, sino dito? First-time voters! Ang tatalino ninyo! Yes! At sigurado, hindi nyo sasayangin ang inyong boto! Hindi kayo nagkakamali ng susuportahan dahil kahit kami rito, 10 na mga kasama naming artista na nasa likod, Yes! wala ho kaming bayad dito. Yes! Walang may bayad dito ngayong gabi. Correct! Nakakaloka. Ano? Hindi Ano? sila bayad. Oh. Oh, nakakatuwa, Loy. Alam mo, nagpunta kami, naghala namin ito. Yes. Yung mga poste, merong mga pink na ribbon. Ano ginawa? Tapos merong mga ano, pinatungan ng ibang kulay. Kaya ka ba? Pero, hindi nag-iiba ang kulay ng mga sumusuporta kay VP Lenny. Ibahin man nila ang kulay, ay nako, walang magbabago sa mga ito. Alam nyo, maraming salamat, ha? Dahil ganun nyo kamahal ang ating VP Lenny. Yes. Ako mismo ho, makakapagpatunay. Dahil pumasyal na rin ako sa opisina ni VP Lenny. Oo. Alam nyo ba, ang dami-daming truck doon gusto mag-donate sa kanya. Iba't ibang kumpanya, iba't Oo. ibang mga individuals. Sabi ko doon sa uy, bakit dito nyo dinadala to? Oo. Kasi po, kaya po dito gusto ng amo namin. Dahil alam ng amo namin na nakakarating talaga sa mga nangangailangan yung donate niya. Yes! Kasi lahat ng dumadaan sa opisina nila, may resibo! At ayaw nilang tanggapin ang resibong ito. Kukunti lang ba tayo? Ang dami-dami. Oo. Parang ito na ba yung ano eh? Ito yung People's Survey! Oo. Kaya sabi dito, lutang nanay for Lenny. Hayaan nyo ng lutang. Sinasabi nila, lutang. Yeah. Lutang, lugaw. Oo. Diyos ko. Biro mo na yun, ginastusan nila yung mga placard nila. Mula sa sariling bulsa. Oo. Diyos ko, hindi lang worth 500 yan, ha? Kasi yung iba namimintang, nagbayad daw sila tigpa 500 para sa mga kakamping. Meron ba? May 500? Wala. Ayan, syempre pa, Loy, sa bawat rally, kitang-kita natin ang buhos ng suporta para sa ating mga kandidato. Aba, grabe. Grabe ang drone shots. Ayan, Nako, ayaw naman nilang tanggapin ito eh. Pinag-ano lang daw eh. Pinadadami lang daw eh. Diba, no? Ayaw nilang tanggapin. Ayan, ang dami nating drone, Wala ba rito nga nananakawan? Walang nawawalan? Wala. Ayan ha. So, ibig sabihin, mga honest kayo. Ayan, okay. Ang dami natin, grabe. Libo-libo tayong lumalabas ng ating mga pamamahay para ipakita ang suporta kay VP Lenny at kay Senator Kiko sa bawat sulok ng mundo. Pero, imagine ninyo ha, kung dumami pa yan, nakakaloka.
Diba? Kung bawat isa sa nag-attend doon ay kumakausap ng isa, aba, 3, 5, 5 pang hindi pa natin katropa. Ayan. Alam nyo yung convincing powers natin, di ba? Yeah. Kung alam natin, meron tayong mga kaibigan na kailangan natin makonvince para maniwala sa ating Hi! Hi, drone! Oy, atin ba yan? Atin ba to? Atin yan? Hi! Kulay pink! Atin yan! Atin yan, atin yan. O, walang nawawalan sa inyo ng wallet, ng ano? Kung walang nawawalan dito, aba, eto na ang solid na kakamping. Yeah! Di ba? At syempre, ayan lang ang gusto namin ipakiusap sa inyo. Pag may mga Yes. kaibigan kayo, kaanak kayo, na gusto nyong himukin, gusto nyong i-convince na nasuportahan si VP Lenny, nako, please. Malaking utang na loob natin yon. Yes, correct, Nay. Malaking utang na loob ni VP Lenny sa inyo yon. Dahil sa totoo lang, hindi kayo nagkakamali talaga na susuportahan. Correct, Promise. Nay. At napakahalaga nitong pagpapakita ng sa mga ganito mga rally, yung ating pagdalo sa ganito mga rally. Pero isa pang mahalagang gawin ay ikampanya po natin sila Lenny at Kiko ng masinsinan sa mga kaibigan, kakilala, kamag-anak, o kahit pa sa mga jowa. Diba? Dahil nasa kamay natin ang pagpapanalo sa Tropang Angat! Hoy, nabanggit mo yung kamay, Loy. Lagi tayong may hawak na cellphone, hindi ba? Ayan, pasahan niyo ako ng load. Lagi tayong may hawak na cellphone, di ba? Yes! Ayun, may isang app na pwede ninyong i-download para always updated sa mga ganap ng ating kampanya. Yeah! Ito ha. Anong tayo? Baka pwede nyo i-download ito. Ang Lenny 2022 app. Yan, ang Lenny 2022 app. Ayan. Ayan. I-scan nyo lang ang QR code na ito na makikita sa screen ngayon para maging updated sa mga news at mga events. Labanan ang mga trolls by sharing posts based on facts. Ayan. Maki-join sa mga kakamping communities at mag-sign up upang maging volunteer. Lahat ng ito magagawa mo sa Lenny 2022 app. At para naman sa mga hindi techie, ha, pwede nyong makuha ang updates na yan sa ating public channels sa Telegram at Viber. I-search lamang po, ha, ang hashtag Lenny Kiko 2022 public channel. At makakatanggap kayo ng daily ng mga updates tungkol sa ganap ng kampanyang ito. Ayan. Di ba? Ang daming option. Oo. Ganyan talaga pag buhay na buhay sa kampanya ang pagmamahal ng mga volunteers. Hindi lang yan, Loy. Andun pa, nasa labas pa ng ating ng bakal dyan. Hello. Hello po sa mga nasa likod. Kaya kaway-kaway kayo dyan. Imaginein mo, kahit mukha na tayong langgam sa paningin nila, wala silang pakialam. Gusto nilang marinig ang ating VP mamaya at 10 ng kanyang mga kasama. At talaga naman, Loy, buhay na buhay ang pagmamahal sa araw na ito. Para patunayan. Yes. Para patunayan nila kung gaano nila kamahal. Paano patunayan ito? Narito ang mga paborito nating love songs mamaya. Yes. Bago natin sila tawagin, Nay, muli po nais natin ipaalala sa inyo lahat, pag mag-post po kayo sa ating pong social media accounts, ang hashtag po natin ay hashtag NEG, N-E-G, OCC is pink. Shortcut for Negros Occidental is pink! At alam mo, nakakatuwa itong ating kampanya. Yes! Dahil tinamon man, Loy, yung effort ng ating kakamping na naririto. Palakpakan natin siya. Yes! Ito naman ay para maipahatid
sa ating mga kababayan na hindi gaanong makakarinig. Ayan po, yan po, sumisigaw po ang mga salita mula sa mga kumpas ng ating kasama rito. Palakpakan natin. Palakpakan natin si ate. Ayan. Ate, maraming salamat. At alam nyo ba sa ibang campaign ha, ang layo ng audience. Puro upuan dyan, VIP. Dito, abot kamay, oh. Diba? Hello po! Kabilin-bilin na ni Ma'am Lenny. Kailangan malapit ako sa tao. Yes! Kaya pansinin ninyo, malapit sa tao si Ma'am Lenny. Tama. Ayaw niya ng may gap. Yes. Oo, ganyan kalapit sa mga tao si Ma'am Lenny. At syempre, umpisahan na natin ito. Yes! Tuloy-tuloy ang ating kasiyahan para tayo ay haranahin ng mga napakagagandang awit ng pag-ibig, Nay. Naku, idolo natin to. Alam mo, grabe rin ang suporta nito sa ating VP Lenny. Yes. Ay, Diyos ko. Tawagin na natin, Loy. Mga kaibigan, masigabong palakpakan para sa The Company! Mayong gabi, Pinalangga na Negros! It's good to be home. Maharana kami sa inyo. Sing-along UJ. Nais kong malaman niya ang lamon ng isang pangako. Gusto mo bang sabihin, di ko kayang simulan pag nagkita. Kaya naman! Sana ay malaman niya, masaya na rin ako. Kahit ka nasasaktan ako, wala na akong maisip na mas madali pang paraan pag nakita kayo. Kayo po, sige ba? Pakisabi na lang na mahal ko siya, di na bali may mahal siyang iba. Pakisabi na lang, di ako umaasa. Alam ko, ito'y malabo, di ka na mababago. Ganun ka man, pakisabi na lang.
pag-ibig mo ay di totoo. Di ko alam kung ano ang nangyari. Damdamin ko sa'yo'y hindi ko nasabi. Hanggang ang puso mo'y napagod sa paghihintay kay dagat. Bacolod. Saka ko lang naisip, muntik na kita. Come on, guys! Woohoo! Everyone! Darling, did you know that something happened to us? Right before the future and right after the past. Did you smile? What a wonderful thing it was. We found an everlasting love. I can see you back there. Sharing my love with you as we journey through life, walking in. But a lifetime too short for a love that lasts to the end of time. Did you know that something happened? Sing along, guys! Right before the future and right after the past. Did you smile when you found out what a wonderful thing it was? This love is everlasting. Darling, did you know that something happened to us? Right before the future and right after the past. Did you smile when you found out what a wonderful thing it was? Our hearts have found a love. We found an everlasting love. We found an everlasting. Come on, guys. Oh my goodness. My God. Salamat, Gid Bacolod. Salamat, Gid. Grabe, grabe. Lenny! Kiko! Nabatsagan nyo? Something is happening. Look! You are making history. Yes. Nabatsagan nyo? Walang sasakyan, walang problema. Yes! Dali lang mga kasimanwa, hagaron ka mo namon sang company. Miyara kami sang gift kay Ma'am Lenny. Wala pa niya nabatian. First time i-world premiere namon diri sa Bacolod ang bago namon na kanta. Ang title sang kanta, LR. Nga LR. Lenny Robredo. Siyempre, pero ang sa kanta naton, LR, anong tabo? Anong tabo? Medic! Medic daw, medic. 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 Dinalang. Medic. Doon sa kanila. Salamat ha. Dito po. Salamat. Okay, Ang medic babait ng daw. Sa kakamping. banda po dito, medic. Medic po. Medic, medic. Tulong. Medic, kuya. Ang bait talaga Ayun. ng kakamping. Ayan. God bless you. Ayan na po, papunta na po Sa sa'yo. ilalim po ang ng Ayun na medic. po. Ayun na po. Parating na. Bigyan nyo lang Naka-yellow. ng space, Naka-yellow. Okay, bigyan nyo lang ng space. Masyado nating mahal ang isa't isa. Oo, eh. Oh. Wag tayo. Salamat. Grabe, Ayan. overwhelming. Ganun Gideon. kalakas yung pag-ibig eh. Talagang nakakasakal. Anyway, hagaron ka mo namon, Negros, na maupod ka mo sa amon nga revolusyon. Dali lang, patapuson nyo ako. Kay base maredtag naman ta sa mga... Patapuson nyo ko. Hagaron ka mo namin na magkato ka mo sa amon nga revolution. Revolution niya. Love revolution. Yeah. Kaya ang tudlo niya sa aton, mas radikal magmahal, di ba? Yes. So maupod ka mo sa amon, pero dali lang, antes naton i-offer ang bago na kanta kay LR naton na pinalangga. May itudlo kami. Siyempre, ako taga Bacolod. Kabulo sila na tanan sa mga taga Bacolod. Mayo-mayo, gidya magkanta. So may itudlo kami sa inyo, ha? Dali lang. Okay. Kanta anay ang unang itudlo, then ang second, kamot. Okay?
Kamot. Okay, ito na. Ano ning sample ni lalaman la ang lyrics. Ari, 1, 2, 3. La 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 la. Love. 2, 1, 2, 3. Kamo. La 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 la. Sabi ko, madaling turuan ang Oo, Bacolod. madali. Matalino kasi. Matatalino tayong lahat. Musical, gidaya. Nag-iisip, nakikinig. Matatalino. Okay. Sweet, tudlo anong atong kamot. Madali lang to. Walang katapusang... Walang katapusang wave. 5, 6, 7, 8. Pag napagod... La, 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 la. Okay? Ganyan ha. Pag napagod ang kanan, kaliwa. Okay? Tapos, sundan nyo lang. Sabihin nyo, love. Love. Revolution. Love. Revolution. Isa pa. Love. Love. Revolution. We can see you there. Okay. Sige. Basta, pag nakita nyo kami, mamaya, gayahin nyo lang. Pero ang importante ay ang love at love revolution. Harina, give natin kay LR. Give natin kay LR. Here we go! Woo! Party! Go! It's time for us to try a new start. Don't you think that change begins inside of your heart? Shine your light to people everywhere. Rise up, come out of the dark. Don't you feel there's something in the air? Let hope and love be your mark. Everybody! Here we go! It's for you and me, joy and love revolution. La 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 la. It's a jubilee, joy the state of the nation. Love is healing the land. Come on, people, take my hand. Woo! La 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 la. Celebration, joy and love revolution today. La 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 la. Bacolod, come on! La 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 la. Bacolod, go! Everybody, welcome here, come join the parade. We see you up there! Come on! Everybody celebrate their prize has been paid. You feel a brand new day is here. You ready to come? Get down, here we go. Only love can cast away our fears. Only love can make our hearts go. Everyone! La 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 la. It's for you and me, joy and love revolution. La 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 la. It's a jubilee, joy the state of the nation. Love is sweet in the land. Come on, people, take my hand. La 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 la. Celebration, joy and love revolution today. La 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 la. Kanta! La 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 la. Kanta! Love is sweet in the land. Come on, people, take my hand. La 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 la. Celebration, liberation. La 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 la. It's for you and me, joy and love revolution. La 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 la. It's a jubilee, joy the state of the nation. Love is sweet in the
Lenny Kiko! One last time! Ipanalo natin to! God bless you. Huwag kayong tumigil. Huwag tayong tumigil. Ipagdasal natin ang ating next President and Vice President. Lenny Kiko! And of course, spread love, love, love every day. Bye! Bye-bye! See you later! Hello! Madamo gid nga salamat, the company. Sigihon naton ang pagpangalipay. Upod kanday OG Diaz, Ronnie Lazaro, Nikki Valdez, kag ang anak sang Bacolod, Joel Torre. Ayan, nakakaloka. Ayan. Hi! Hey! Oh! Ayan, syempre, kasama pa rin natin dito ang mga nagmamahal kay VP Lenny at syempre, ang mga taal na taga-Bacolod. Oo, at Ilonggo. Ito, ang sarap nila sa ting. Sa totoo lang, pag nakakausap yung Ilonggo, ang sarap-sarap nila kausap. Yung sa tenga, yung pag paalon-alon yung boses, ang cute, May no? alon-alon. Oo. Ayan, hello muli sa mga negrenseng nandito ngayon at sa mga nanonood sa kanilang pamamahay sa live streaming natin ngayon mula sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas, kasama na rin ang iba't ibang panig ng mundo. Mayong gabi, Bacolod! Mayong gabi, Negros! Alin sang una hasta subong. Proud kid ko nga Negrense ko. Pero subong! Mas pinabugal ko ngin nga taga Negros ko. Kabalo ka mo nga, ha? Nga! Dalawa ang tsura nyo! Dalawa! Arita-dita nun! Grabe, paano mo susundan yung energy? Oo nga. Naku, Nikki, kaya mo yan. Kaya mo yan, Mare. Ay, nakakaintindi ko ha. Sang Ilonggo, pero jutay lang. Kaya digin niyo ako mabiligya. Ay, naku. Oh. Naka-experience na ako ng chutay. May i-anunsyo lang ko. Importante. Sandali, may importanteng sabihin. Important lang announcement. May nakaharang Hyundai Accent with plate number FAM 2484. Pakilipat ng parking, nakaharang kayo. Ulit. If may emergency po, kuha lang ang auto nyo. Hyundai Accent FAM 2484. Hyundai, tagiya sa Hyundai, kuha lang yung salakyan nyo. Thank you. Kaya malinaw yan, ha? Yung Hyundai, nakaharang lang, hindi nakarnap. Uy! Ililipat lang. Ililipat lang. Hindi kukunin. Okay. Okay. Speaking of jutay, hindi jutay ang tao dito ngayon. Oo. Oo, marami pa dyan. Hindi lang dito sa loob ng Paglaom Sports Complex, kundi meron din dyan na nakikisaya sa atin, nanonood at nakaantabay. Kasama natin dyan sa Lacson Street at Hernaez Street. Hello sa inyo dyan! Yes! O, hindi kanya magpaperde mga Bacolod nun kaya mga Ilonggo, ya? Ha? Hindi ka ba, ya? Kaya nga, kaya may ginapanindugan kita. Ha? May tuyo kita. Yan. Ang atong nga tuyo, padaugon tang binalangga tang si Lenny Robredo. Nan! Alam mo, parang naintindihan ko yung sinabi mo, ha, Tito Ronnie, ha? Tama ka dyan, Tito Ronnie. At isa sa mga nagbigay ng suporta para magbigay ng kanilang mensahe, everyone, let us all hear it from Bishop Jerry Alminasa, and the pride of Ilonggos, our very own Jose Marie Chan.
Mga pinalangga ko nga Negrosanon, nagapangabay gid ako sa inyo bilang inyo isa sa obispo dire nga ipangamuyuan gid naton ang aton desisyon kung sino ang aton botohon. Kag siguraduhon naton nga ang aton desisyon. Maayo nga adlaw sa akon nga mga pinalangga nga kauturan dira sa Iloilo. Nahidlaw na gid ko sa Iloilo, nahidlaw na gid ko kay 3 na ka tuig nga wala ko nakapuli tungod sining pandemya. Kabay pa nga matapos kag matapna na ining virus. As Filipinos, I feel that we are at a very crucial, very important stage in our history. I believe that this coming election will determine the bright future of our people. Amo na gani nga gin-estudyuhan ko ang tanan nga mga kandidato nga tagadalagan para presidente. Tanan sila may ila-ila nga plano. Pero sa akon, isa lang gid ang makapabangon sa ekonomiya, makapabangon sa Pilipinas, kag maging leader para sa aton nga kaayuhan. Si Leni Robredo. That's why I am asking you, mga kauturan ko, mga pinalangga ko, mga kauturan sa Iloilo, I'm asking you to vote and support Leni Robredo. Madamo gid nga salamat. Mga pinalangga ko nga Negrosanon, nagapangabay gid ako sa inyo bilang inyo isa sa obispo dire nga ipangamuyuan gid naton ang aton desisyon kung sino ang aton botohon. Kag siguraduhon naton nga ang aton desisyon napasad sa kamatuoran. Kag wala na sang iban. Kagkabay pang aton nga boto magasalamin o maga-reflect gid sang aton mga ginapakabahal o ginapasulabi nga mga bahandi bilang Negrosanon. Kag hindi naton pagtugutan nga mahuy-an kita, kag mapaslawan pagid kita. So, discern well, pamalandungi sing maayo, pangitaang kamatuoran, kag maghimo sang husto nga desisyon. Amligigid ang boto mo as a part sang imo paghigugma sa Dios, paghigugma sa imo mga kabataan kag panimalay, paghigugma mo sa buwas damlag sang aton pungsod. Madamo gid nga salamat. Ikan, pasensya na, ha? Oo. Thank you Kung so sa much. iba yan, walang ganyan eh. Ito kasi hindi natin maiwasan talaga. Diba? Ayan. Kumustahin niyo po yung katabi ninyo, ha? Opo. Baka meron na siyang nararamdaman. Kasi yung kaibigan kong bading dito, may naramdaman daw siya sa likod. Pagtingin niya, may lalaki sa likod niya. Ayun, ramdam na ramdam niya. Maraming salamat po. Ayan, magpapatuloy tayo bago ang lahat. Damogid nga salamat sa inyong mensahe, Bishop Jerry Alminaza at Mr. Jose Marichan. Maraming salamat po. Oo, maraming salamat. At talaga nakakaantig ng puso ang pagkakaisa at pagsasama-sama ng natin ngayon dito sa Bacolod at maraming sumusubok, pumigil. Pero nandito pa rin kayong lahat. Maraming salamat po sa inyo. At marami sa inyo napakaagang gumising, nag-commute ng pagkalayo-layo. Yung iba, nakansilahan pa ng bus. Sino rito nakansilahan ng bus? May medic pa, meron pa.
May nahimatay pa dyan? Meron pa? Pakilag... Saan dapat? Saan way dapat yan? Dito, pakidala. Maraming hadlang, ha? Oo. Direk Joel, pero nandito pa rin kayo. Bacolod! Ari Patate! Oo! Kaya Bacolod, kayo ang mukha ng paglaom. Tama ka dyan, Mama Ochi. Ang paglaom ay pag-asang inaaksyonan, ilaw ng ating pagsulong para iangat ang lahat. At syempre pa, yes, ito Ron. Ako na pala. Okay. Areo, si Nako, mahal na Lenny ang aton nga paglaom. Pero, kita man ang iyang nga paglaom. Kita man ang paglaom na ni Lenny. Kailangan niya tayo para manatiling buhay ang pag-asa ng kampanyang ito. Hanggang may panalo natin to sa Mayo. Ha? Kaya ikampanya natin si Lenny Kiko at ang tropang angat, kwento sa kwento. Yes. Ang imuon nyo, istoryahon yung mga tao sa palibot nyo. Nan. Sukuran nyo sa question. Ha? Question, open question. Ano ang hando mo para sa Pilipinas? Makuto mo sila. Ano ang hando mo para sa Ibo Lawas? Anong hando mo para sa iyong pamilya? Anong ginapagita mo sa isa ka leader? Ha? Tapos mamatyagaan mo na. Pag once you know the answer, hambalo naman sila. Amo man ang ginahandom ko. Amo man ang ginapagita ko. No? Amo man ang ginahandom ko para sa Pilipinas. Kag ikaw, sa hambalo mo sila, may kandidato ka para makatiliver sang tanan na ginapangita naton ang atong pinalangga na Lenny Robredo! Yes! Tuot yun na, Tito Joel. Kaya makinig. Kasi mas makukumbinsi po natin sila kung alam natin ang dahilan. O, teka lang, medic po ulit. Meron pa ulit. Meron daw po both sides. Grabe, oo. So kung saan po kayo mas malapit, Ayan, pakidala po dito doon. na lang po. Maraming salamat. Alam mo na, pag umalalay ang mga kakamping. Yes. Oo. Tulong-tulong po tayo. Bigyang daan po ha? natin. Opo, para makarating din po doon, no? Luwag lang, luwagan lang. Ayan, Buligay oo. lang, buligay, palihog. Pwerte ka damo tao. Oo Thank nga. you. Thank you. Kung may nararamdaman po kayo, kayong kakaiba, mangyari lamang po na bago pa kayo mahimatay or whatever, ayan, meron pa dyan. Para naman, oh. Ayan, doon po. Oo. Nako, oo. Make way, please po. Nako. Kung medyo lain ang pamatyagan nyo, medyo pahigat-higat na kamuanay para hindi ka mo makalalipong, makala-exot. Oo. Ang nakakatuwa rito, no, Direk Joel, yung suporta ng kapwa kakamping sa mga nahihimatay. Sa kapwa nila. Oo. Tulong-tulong Tulong-tulong. Correct. Oo, Sa amo ayan. sa Ilogo, buligay lang ta, buligay. Oo. Buligan nato ng atong kandidato. Oo. Thank you Correct. sa inyo. At itutuloy natin ang aking sinasabi kanina. Tama po yung sinabi ni Tatay Joel. Makinig po tayo. Kasi mas makukumbinsi natin sila kung alam natin yung dahilan kung bakit may duda pa sila. At kung manggagaling tayo sa perspective ng pag-intindi, makikita natin at nila na mas maraming bagay ang nagbubuklod-buklod po sa atin. Yan ay pangarap, pamilya, at syempre, pagmamahal sa ating bansa. Tama. Di ba, Tito Ronnie? Tama. At ang isa sa pinakamahalaga, ikwento ang kwento mo. Istorya mo ang istorya mo. Bakit? Like this. Parang bakit mo sinuportahan si Lenny at Kiko? Paano mo sila kinakampanya? Ano ang mga hamon na pinanalo mo para ikampanya sila ngayong araw na to?
Ha? Simulan mo ngayon. I-post mo ang kwento mo using today's hashtag. At ang hashtag na yan ay hashtag Mas Karapat Dapat Lenny Kiko. Ayan po yung hashtag. Ito ang ating hashtag for today. Ayan po kung kayo po ay magtutweet, magpe-Facebook, mag-Instagram, yan po ang inyong palabasin. Para isang pindot lamang po dyan, kikita nyo na lahat ang mga kaganapan dito. Kung kada isa sa inyo ma-post na, sus, ma-multiply na damo-damo. So, suguran nyo na paliho. Opo. Kaya at idagdag nyo na rin dyan, ha? Yung chika na nagawa ni na VP Lenny at ni Senator Kiko at yung mga kwento ng mga dating nasa kabila na ngayon ay kakamping na natin. Ayan. Aminin nyo, ha? Masarap mabasa sa social media yung mga tao na nag-change of heart at pumunta sila sa karapat-dapat. At yun nga si VP Lenny at si Senator Kiko. Diba? At syempre pa, napakita lang niya na hindi pa huli ang lahat. So sa natitirang 59 days ng kampanya, marami pang pwedeng magbago ang isip. Marami pa tayong mako-convince para maging kaanib na natin, ano? Kaya, mga kasama, tsumika na kayo sa kanila. Oo. That's right, Tsikahin OG. nyo na. That's right, that's right. Let's keep reaching out with love. Gugma. Ang makapadaog sa aton diri gugma. Gugma sa aton maisig katawo. Okay? Siguraduhin nating buhay ang paglaom sa bilog na Pilipinas. Mga kaabyan, mga katsimanwa, mga kababayan, lapit na. Ara na sa kamuta. Abot kamay na. At nasa atin na ang isang angat na Pilipinas! Matyagaan nyo! Matyagaan nyo! Nararamdaman nyo! Playbo ko! Yun! So let's keep the hope and love alive. Dahil hindi tayo nag-iisa, marami tayong kasama sa laban na ito. Gaya nitong isa nating kakamping, the Queen of R&B, Bacolod! Please welcome, Kyla! Salamat din sa inyo! Maayong gabi! Kaayong Bacolod nun! Sa aking pag-iisa, alaala ka, bakit hanggang ngayon ay ikaw pa rin sinta? Sa ating gabi, sa pagtulog mo, hanap mo ba ako hanggang sa pagising mo? Kailanman ika'y inibig ng tunay. Huwag mong limutin pag-ibig sa'kin na iyong pinadama. Piling ng puso, huwag mong itago sa isang kahapon. Sana'y mabalik nang mapawi ang pagluha. Para kay Ma'am Lenny, sing with me! Ang ganda! Thank you! Di makapaniwala sa nagawa mong paglisa. O kay bilis naman
ikaw pa rin ang mahal. Salamat! Bacolod is pink! Magandang maayong gabi. Bacolod nun. Akala ko po Bacoladians. Joke lang. Ako po si Kyla at ako po ay voluntaryong nandito para sumuporta. At katulad po ninyong lahat, ako po ay nangangarap din at punong-puno ng pag-asa at kasama po ninyong nagdarasal para sa kinabukasan ng ating bayan. Yay! At dahil po dyan, meron po akong knock-knock. Knock-knock! Lenny! When I found myself in times of trouble, Mother Lenny comes to me, speaking words of wisdom. Let it be. Let Lenny lead. Let Lenny lead. Let Lenny lead. Let Lenny lead. Speaking words of wisdom. Sing with me. Let Lenny lead. I love it! Alright, para po sa susunod kong awitin dahil po nakikita ko po ang napakagandang, well, dahil English yung kakantahin ko, I see beautiful days ahead of all of us. So kung alam niyo po itong song na to, sabayin niyo po ulit ako para po sa ating lahat. I see beautiful days with you. I feel beautiful ways of loving you. Touch my heart so deeply, and I can't thank God enough for the beautiful days with you. I feel beautiful ways of loving you. Every day is just so wonderful. Just beautiful when I spend it with you. Mas maganda ka, ate. You came along in an unexpected time. It was so divine knowing you were mine. Feels so right when I look into your eyes. I never knew that love could make me feel this way. I can wait for the day when I can truly say I see beautiful days with you. I feel beautiful ways of loving you. Touch my heart so deeply, and I can't thank God enough for all the beautiful days with you. I feel beautiful ways of loving you. Every day is just so wonderful. Oh, every day is just beautiful when I spend it with you. With you I'm flying so high, so high. Hello, tatay. I'm flying so many stars in different places with you, God, watching me.
ko is pink. Song for you, baby, just for you, just for you. Touch my heart so deeply, and I can't thank God enough for all the beautiful ways with you. I feel beautiful ways of loving you. Every day is just so wonderful. Oh, every little thing is just beautiful. When you spend it with you. Thank you! Ipanalo na natin to, guys! Salamat po! Picture naman tayo. Okay lang ba? Guys, taas nyo naman yung mga parol, no? 1, 2, 3! Salamat! Maraming salamat, Kyla. Eto pala. Bako. Bacolod! Eto na po, the one and only OPM Diva. Please give it up for Miss Cool Ledesma! Hello, mga kasimanwa! Hey! Wow, okay na okay dito sa Bacolod, ha? Mga Bacolod yan! Kasali ako dyan, dito. Dito ho ako, diri ko nag-eskwela. San Agustin, nursing. Kabalo ka mo? That was, never mind. Pero kabalo ka mo, grabe, mga intelihente gid ang diri sa Negros, ha? Mabalaan gid ang inyong heart dahil kabalo ka mo kung ano ang maayo. Ang maayo nga sunod nga presidente naton si Leni Robredo. Woo! Leni, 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 Leni. Kiko, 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 Kiko. Wow! Leni na, Kiko pa. Hallelujah! Alam niyo po, mga kaibigan, mga kasimanwa, 21 years ago, I became a Bible believer. At hindi ko akalain na magiging servant of the Lord ako. Kabalo ka mo, unahon ta perme ang aton Dios. Kay siya ang may limitado gid ang akon Ilonggo. Kay kadugay na gid nga wala ko dito. Siya ang may kapot kung sino ang aton magiging sunod na presidente. Ang Diyos. That's why every day, para makita natin the one that we are hoping to be the next president, we must make God first. Okay? Naseparar ako sa akon asawa, it broke me. It broke me. Akala ko I can marry again. But no. I followed the ways of Jesus Christ. Kaya ang boyfriend ko ngayon, makapangyarihan. Mayaman. At mahal na mahal ako, hindi ako iiwanan. Yan si Jesus Christ. Kaya ang love song ko na ito, para sa inyong lahat, para awitin natin
sa ating iisang Diyos na nagmamahal sa mga Pilipino. Para po sa inyong lahat, awitin natin. Mahal na mahal ko po kayo. I love you very much. Aking mga kababayan, kaya nandito ako. I never dreamed, 'cause I always thought that dreaming was for kids, just a childish thing. And I could swear love is just a game that children play, and no more than a game. Let's sing it, come on. Till I met you, I never knew what love was. Till I met you, this feeling seems to grow more every day. I love you more each day. Whoa. I believe you. I believe in every word when you say I love you all the way. And I could swear love is not a game that children play. So tell me that you'll stay, 'cause till I met you, I never knew what love was. Till I met you, this feeling seems to grow more every day. I love you more each day. Whoa. You and I should be together. Can't you see? Can't you see? Till I met you, no, I never knew what love was. Till I met you, this feeling seems to grow more every day. I love you more each day. Till I met you. Till I met you. Everybody sing this, come on. Till I met you. Point up, come on. You, Lord. We love our Lord and Savior, Jesus Christ. Okay. So, uunahin muna natin ang ating Panginoon para matuwa siya sa atin dahil siya ang tunay na ating Savior and Lord. Okay? So, na-in love din ako dito sa taong ito na alam ko ang serbisyo ay katulad ng pagsilbi ng ating Panginoong Jesus. Alam niyo po ba, si Jesus sabi niya, I did not come to be served, but to serve. And the only one I know like that, kaya andito po ako nagsisilbi para sa ating bayan, si Leni Robredo po. Siya ang ating ipagdadasal na susunod na presidente. Okay? Okay na okay tayo dito. God is so good. Okay? God is good. All the time. Amen. Talagang masarap mahalin ang mga Pilipino. Dahil pag nagmahal, all the way. Right? All the way. Let's stay hopeful. Lagi tayong may hope sa puso natin. Kahit anong klaseng problema,
Ang importante, magmahalan tayo. Mga Pilipino, ipagdasal natin ang bawat isa. I love you so much. My country, my one and only. Kaya mahalin natin ang bayang ito. Piliin natin ang mga karapat-dapat na maglilid sa atin. Someday, somewhere, we'll find a new way of living. We'll find there's a way of forgiving somewhere. There's a place for us, somewhere a place for us, peace and quiet and open air, wait for us somewhere. There's a time for us. Someday there'll be a time for us. Time together with time to spare. Time to learn. Time to care. Someday. Hold my hand and we're halfway there. Hold my hand and I'll take you there. Somehow, someday, God bless all of you. Let us keep praying, okay? Make Jesus number 1. I love you. Don't forget that. Mahal ko po kayong lahat. Salamat gid Kyla and Miss Koo Ledesma. From one Bacolodnon to another, ari naman subong, the one and only Edu Manzano. Upod sa isa naton kapaborito, Agot Isidro. And of course, Ogie Diaz. Hello ulit. Mayong gabi, Bacolod. Mayong gabi, Negros. Mayong gabi sa inyo at tanan. Ayan! Oy, Agot! Dudes, walang hinakot dyan, ha? Wala! Oo, kaya lang naghakot dahil nag-cancel. Cancel? Oo, kaya, Diyos ko, yung mga private, yung mga private individuals, yung mga yayamanin natin, mga volunteers. Correct. Sila yung mga nagtipon-tipon, nagsama-sama para maihatid dito ang ating mga kababayan. Damo-damo gid salamat sa mga nagpahulam sa ilang salakyan. Kita takid. Amo gid ni ang Negros. Amo gid ni ang Bacolod. Yes. Yan ang spirit of volunteerism. Diba? Ay, latanay. May kwanggali. Ang tag-iya sa silver nga Ford Ranger AAP
At totoo sa tubangan sa Cyber Center. Kung pwede, gay kinakawat ng imong stereo kag magpad. Naintindihan ko yun. No, may baagi kung tani, mga salakyan. So kung pwede, liwat, Silver Ford Ranger AAB 9193. Ayan. So far, dudes, Agot, wala pang nawawalan dito? Wala pa? Walang nananakawan? Ay, salamat. Mga tunay kayong kakamping! Iba mga kakampings. Nako, Oo. nakita ko kanina ang wiwiti ng mga placards nyo. Oo. Ayan, yung mga flags, may mga maliliit na paroles. Kaya, try natin, iwagayway natin, ha? Lenny! Taas nyo lahat! Lenny! Lenny! Ayan, Ay, mamaya may pagkakataon si Madam Lenny, no? Nabasahin lahat ng mga placards ninyo. Pinagpuyatan nila yan. Oo naman, tsaka napakawiti ng mga kababayan Ang natin wiwiti. dito. Nako, si Madam Lenny na ang magbabasa niyan. Okay, oo. Kasi karon si Ma'am Lenny na naguro. Okay, subong balik ta sa script. Pinapakita lang naton sa ato nga kampanya na ang dami-daming ibang paraan para manindigan. Wala sang gamay nga ambag. Yan ang ginasiling namon nga kampanyang punong-puno sang pagmamahal. Kaya sure ako, Odge at Agot, na mapapanalo natin si Lenny at Kiko ng puso sa puso. Yan. Correct. At syempre, ipadama natin ang puso ng kampanyang ito sa simpleng paraan lamang. Hindi mo kailangan tumambling o gumasos ng sobra-sobra para ikampanya si Lenny, si Kiko, at ang tropang Angat. Do what you do best. At i-contribute ang inyong talento at oras. Tulad naming tatlo ngayon, wala kami. Ay, may bayad Ay, pa kayo. wala akong bayad. Ako? Minsan abonado pa. Pero Kebs, di ba? Oo. Ano yan, Ay, alam mo na, Diyos ko, alam mo rito ngayon, ha? Ngayon mismo, ha? Ngayong araw na to. Ayan, abonado para kay Lenny. Sinong abonado para kay Lenny? Lahat abonado para kay Lenny. Lahat. At atin yung drone. Okay. Hindi bawal may drone ang gali. drone dito Hindi sa bawal. Bacolod. Araw, tanong ato ka drone. Kaway kayo para makita kayo. Ayan, para mahirapan sila mag-edit. At we should let people know, sabi nga na si Lenny, kag si Kiko ang aton kandidato na atong ginapusuan. Damitan ng pink ang inyong mga balay. Oo, putang isang pink ang inyong mga cellphone kag ang inyong mga bag. Kung may ara ka mo sa lakyan, lagyan nyo ng pink na sticker. Yung mga jeep, tricycle, yan, lagyan nyo lahat. Pwede kayong magpa-print ng mga collaterals or gumawa kayo ng sarili nyong design. Para hindi na kayo mag-isip, makakakita kayo ng iba't ibang design na volunteer-made materials na ready for printing. Bisitahin lang sa computer nyo, bit.ly/labanlenny22. Yan. Well, nandiyan yung mga nagagandahan, mga campaign materials na dinisenyo ng mga volunteers. Tignan mo, ito yung kay Senator Jokno. Ang cute, di ba? Sobrang cute. Ganyan. Yan. Taray, oo nga. Awan na sa atong kandidato si Senator Shell Jokno. Ayan. Ay. Okay. Kung wala pa kayong designs, ha? Oo, nako. At nag-iisip pa kayo at gusto nyo may ready na kayong design, i-email nyo lamang po ang coms.rpc@gmail.com. Ayan po, I-email nyo. Kung wala pa kayong design, eto, may ready na silang design, i-email lang sa inyo. Isa-send sa inyo yung mga designs na pwede nyo ipaprint. Dahil alam naman natin, ang mga kakampings ay talaga namang nag-aabono. Correct. Give ng give Oo, lang. para diba, makapagpaprint ng t-shirts, ng stickers, ng pamaypay, at ipamimigay nila yan. Kaya nakakatuwa, di ba, Agot tsaka Dudes? Di ba, yung talagang nagsasabit ng mga tarpaulins sa bahay-bahay? Correct. Tsaka yung paprint ng mga t-shirt. Oo. Minsan, may libreng paprint ng t-shirt.
dalhin nyo lang yung t-shirt doon, piprint nila. Oo, ibig sabihin yan, pag marami tayong pink na nakikita sa mga bahay-bahay, ibig sabihin ay mananalo tayo. Mananalo si Ma'am Lenny at si Kiko. Oo. Diba? That's why amo na silingganin nila na sa amo nga kampanya, the more, the merrier. Oo. Okay. Tandaan, kailangan lang natin simulang tumindig at tiyak na may titindig din sa ating tabi. Mas malakas kasi tayo kapag tayo'y nagkakaisa. Oo, yun ang totoong pagkakaisa. True. Ang totoong pagkakaisa ay talagang pinaaangat ang buhay. Correct. Pinagagaan ang buhay at mararamdaman nyo yan. Correct. Sa pamamahala ni VP Lenny at ni Senator Kiko. Oo, yung hindi lang sabi ng sabi, di ba, na kakaisa. Pero ito, ginagawa. Oo, at nakakatuwa dito, sa kada punta ng bawat rally ni VP Lenny, iba-iba yung sinasabi niya. Oo. Correct, kasi ang daming programa. Oo, hindi iisa. Marami siya plataforma, marami siya mga plano. Oo, correct. Di ba? Well, syempre, bukod dyan, kailangan ho natin maging updated sa bawat kaganapan ng ating kampanya. Ayan. Kaya dapat nating hikayatin yung iba pa nating mga kapitbahay, mga friends, mga kaanak, yung hindi pa nako-convince. Aba, eto na, yung convincing power ninyo, patunayan nyo sa kanila. Mars, kahit hindi nila kakilala eh. Di ba? Magpakilala, manghikayat, kumumbinse. Di ba? At nakakatuwa yung mga kabataan, nagbabahay-bahay para lang ipaliwanag yung mga programa ni VP Lenny. Correct. Kaya. Diba? So, speaking of being in the know, alam namin na sabik na kayong makisaya ngayong araw, kaya iniimbitahan namin ang lahat na manatili after the program. Kasi mamaya, naku kasi City of Smiles to eh. Tapos, ang hilig nila po, Marty, meron pong street party mamaya after the program! Rock and roll! Tapos, pero bago po lahat, isa pong paalala. Alam nyo po, dahil sa dami po ninyo, kay kadamo gina sa inyo, may mga nakalaan po, may mga nakalaan na mga medic, may tubig, kag may mga food stations tadi, ha? Ay, kailangan ba nila ng food stop? No, walang food stop. Walang food stop. Walang food stop, ha? Baka meron na naman mag-invento na may food stop. Walang food stop, ha? Correct, dahil lahat ng kailangan natin, nandyan lamang po. Ang medic at ang tubig, andyan lang. Walang food stop. At libre lahat. Libre to. Libre. At nakakatuwa, hindi sila nag-aagawan. Yan na, Hindi wala sila gumagalaw. nasa pila. Hindi sila nag-aaway. Wala. Ganyan ang mga kakamping. Palakpakan nyo ang mga sarili ninyo. Ay, kag kwanta, merong may arata nga help desk, kag may arata nga lost and found area. Ayan. Okay? walang nawala. Kasi, walang badula ka cellphone, de, ha? Walang Huwag kayo mag-alala. Pag may nahulugan kayo ng susi, ng lisensya, ng wallet, ng cellphone, naku, Diyos ko, pag dito sa rally na yan, matatagpuan niyo agad. Yan. Di ba? Nakalagay dito may 100 CCTVs pala. Ay, asosyal, di ba? Oo, May malalaman 100 natin kung sino yung hindi kakamping. Tapos siguraduhin natin ligtas ang bawat kasama. Ngayon po ay meron tayo mga nahihimatay na kakamping sa kasama dito. So, check lang natin yung mga katabi natin. Pag kayo ay may nararamdaman, pumunta po kayo sa side. Huwag po tayo dun sa medyo masikip na lugar. Ayan. At saka panatilihin po rin natin yung malinis ang ating venue. Sundin po natin ang pagiging clean as you go habang tayo ay nanonood at nagsasaya sa ating program. Ay, oo. Naku, agot. Pinatutunayan nila yan. Lahat ng kanilang kalat, binibit-bit nila palabas. Tama, tama. Correct. Lahat ng ating kalat, bibit-bitin natin pagkatapos ng programa. Okay. Dahil yan naman ang sinisimulan talagang pag-uugali ni VP Lenny. True. Well, Bacolod, ipakita natin ang kakusog sa isa kamatuod nga People's Rally. Halin sa bleachers. Hi sa mga taas dyan, nasa taas. Hello! Hello! Ayong gabi! Ay, social, di ba? Mga ilaw, oh. Cheer tayo. Oh, Cheer tayo.
Cheer tayo, Nako, ha? Pink Aguila Suga. O, nako, baka sabihin naman nila, ano lang yan, mga ilaw lang yan, hindi naman mga tao yan. Ay, hindi. Oo. Tao yan. Tapos pipilangin na naman, tutuldo ka na naman ng pentel pen. Naku, nag-green. Oo, nakita ko yan. Nakakaloka. Ginawa nilang toge yung mga ulo ng mga tao. Meron tayong cheer na ipapaano sa kanila. Ano yun? Siyempre, yung rally cry ni Vicky Oo, Lenny at correct. pagpapangat. Gobyernong tapat. Okay, ganito yan ha? Liwat. Gobyernong tapat. Angat, buhay lahat. Nako, pasuyo. Pwede makisuyo. Sabay-sabay naman. Okay. Binigyan naman kayo na... Ay, iba pala yun. Iba pala. Ay, Sorry, iba pala yun. Libre din. Ay, hindi mo turuan ng mga tao na naririto. Alam nila yan. Tama? Tama. Gobyernong tapat. Ay, sabay-sabay. Oo. Pero meron One more time. cheer, Gobyernong tapat. Angat, buhay lahat. Oh, di ba? Gobyernong With tapat. music. With music naman tayo. Okay. With music, ha? Sample lang. Sample Ready? muna. Sample natin, kasi may kasamang music yan Okay? 1, 2, 1, 2, 3, 4. Gobyernong tapat. Gobyernong tapat angat buhay lahat. Gobyernong tapat angat buhay lahat. Gobyernong tapat angat buhay lahat. Angat! Ay, nakakasunod naman pala. Hindi naman pwede pang makisuyo. Alam na nila. Oo nga naman. Diba? Nakakaloka. Kahit wala yung libreng t-shirt. Kahit walang pera. Kahit walang tinapay, ma'am. Oo. Bayad ba kayo? Hindi. Ay, nako. Kailangan marinig yan sa drone. Asan ang drone? Hindi sila bayad. Nako, pagka-edit pa yan, ewan ko na lang. Diyos ko. Anong pa, hindi kami bayad, pero meron kaming bayad. Ulit. One more time. Okay, isa pa ha. May music yan. Okay? Isa pa? Okay? Sabay-sabay, mas malakas. Ready ba tayo? Okay, ha? 1, 2, 1, 2, 3, 4. Gobyernong tapat angat buhay lahat. Gobyernong tapat angat buhay lahat. Gobyernong tapat angat buhay lahat. Angat! Ako yan ang power of Bacolod! Hindi na kailangan makisuyo pa. Hindi na kailangan. Ano ba yan? Yan ang power ng isang true people's rally. Maraming salamat, Bacolod! At Negros Occidental. Pinapahanga tayo. Diyos ko, ang init. Nakita ko yung laki ng test ni VP Lenny at ni Kiko doon, Nako, baka babuyin naman sa edit. Nako, sabihin. Alam mo naman sila. Okay. Subong, ari na ang aton nga tropang angat.
Suguran na naton! Una, ang kapatid na katutubo sa Senado. Number 4 sa balota, Teddy Bagila! Katutubo sa Senado, kultura, kalikasan at karapatan ng kanyang pinaglalaban. Bagilap sa Senado, katutubo sa Senado, kultura, kalikasan at karapatan ng kanyang pinaglalaban. Bagilap Hagiyo! Hagiyo, ibig sabihin po ay mabuhay sa amin sa Ifugao. Mukhang masayang-masaya kayo ngayon dito sa Bacolod. Ngayon lang ba kayo nakakita ng makinis na puwet? Ito po ay aming tradisyonal na kasuotan. No? Ito po yung bahag, ito po yung aming ginuto o belt, ito po yung aming bayaong o blanket, at ito naman po yung pongot o headdress. Pero bihira po namin ginagamit ito. Sinusuot lang namin ito tuwing espesyal na okasyon. Espesyal na okasyon ba ngayong gabi dito sa Bacolod? Yan. Kasi nagtipon-tipon ang mga hindi bayaran, di ba? Wow! Napakarami ninyo ngayon. Alam nyo, doon sa Iloilo, nagpunta kami, sabi nila, 40,000 daw yung crowd doon. May narinig akong naghamon na dito sa Bacolod, mas marami daw ang mga tao. Okay. Sige nga, tetestingan natin. Hihiyaw kayo sisigaw kayo. Mas marami ba dito sa Bacolod kaysa sa Iloilo? Okay. Bahala na humusga. Pero pare-pareho yung energy. Kaya, mga taga-Bacolod, alam ko, meron din nanggaling sa ibang lugar, di ba? Kahit binoycott kayo ng Ceres Liner, pero andito pa rin kayo ngayon, di ba? Kahit walang Ceres Liner, meron Bicol Express dito sa Negros. Kaya, mga kakamping dito, handa na ba kayong salubungin ang susunod na presidente ng Pilipinas? Handa na ba kayong ipatama ang inyong radikal na pagmamahal? Handa na ba kayong kilalanin ng isang katutubo sa Senado? Okay. Ako po, si Teddy Bagilat, Teddy Browner Bagilat. Dati po akong councilor at mayor at governor at congressman sa Ifugao. Tribong Ifugao, tribong Gaddang, isang Ilocano, isang galing Northern Luzon, isang galing sa Solid North na hindi natatakot kumampi kay Leni Robredo. Maraming salamat. Thank you. Ito pong bayaong namin, ginagamit lang ng mga elders. Ang ibig sabihin nito ay kinakailangan ipagtanggol mo ang karapatan ng inyong mga katribo. Pero ngayong gabi, gusto kong sabihin, kung payo po ay magiging mapalad sa Senado, ipagtatanggol ko ang karapatan ninyong lahat. Ipaglalaban natin ang karapatan ng mga taga-Negrense na magkaroon ng Negros Island Region. Ipaglalaban natin ang kapakanan ng mga sugar workers para matigil ang importation ng asukal. Kaya mga kasama, kung kayo po, thank you. Kung kayo po ay naghahanap ng bagong mukha sa Senado, andito po ang isang katutubo. Paglalaban ang agrikultura, ipaglalaban ang kalikasan. Maraming salamat. Yun po yung aking programa. So ngayong gabi, gusto ko rin marinig kasi doon sa Iloilo, ang sabi nila, meron daw malalampaso.
Meron din bang malalampaso dito sa Bacolod? Sige nga, i-chant natin. Ilampaso! Ilampaso! Yan! Okay. Okay. Kung meron tayong ilalampaso dito sa Negros, doon naman sa Solid North, sa pinanggalingan namin, bibiyakin namin ang Solid North para kay Leni Robredo. Maraming salamat po. Mabuhay kayong lahat. Hagiyo! Salamat gid, Teddy Bagila. Ari naman ang mas... Ako po si Laila De Lima. Bago naglingkod sa gobyerno, ako po ay isang election lawyer. Noong 2008, na italaga bilang chairperson ng Commission on Human Rights o CHR. Isa nga po sa pinaimbestigahan natin noon ang talamak na patayan sa Davao City sa ilalim ng termino ng nooy mayor na si Rodrigo Duterte. Doon po nag-ugat ang matindi niyang galit sa akin. Isang Laila De Lima ang nagpaimbestiga sa isang naghahari-hariang Duterte. Noon naman pong 2010, napili akong maging Secretary of Justice ng yumaong Pangulong Noynoy Aquino. Pinaimbestigahan at kinasuhan ko ang mga sangkot sa katiwalian at sa kauna-unahang pagkakataon sa kasaysayan ng DOJ ay isinagawa ang malawakang raid sa Bilibid para tuldukan ang mararanyang pamumuhay ng high-profile inmates at mga iligal nilang transaksyon. Noong 2016, sa tulong po ninyo, ay nanalo akong senador. Agad ko pong pinaimbestigahan ang lumaganap na patayan sa bansa mula nang manalo si Duterte bilang presidente. Dito po lalong tumindi ang galit sa akin ni Duterte at sinimulang gamitin ang buong makinarya ng gobyerno para ako ay siraan, yurakan, alipustahin, patahimikin, hanggang sa ako ay kasuhan at ipakulong batay sa mga kasinungalingan at gawa-gawang paratang. Nagsanib puwersa ang mga kinalaban at nakabangga ko noon para ako ay gantihan. Ginamit ultimo ang mga Bilibid inmates na pinatigil ko noon ng mga luho para maging testigo sa mga kaso laban sa akin. Nagsisi ba ako? Hindi. Dapat bang nanahimik na lang ako? Hindi. Isinuko ko na lang ba dapat ang aking prinsipyo para napalaya agad ako? Lalong hindi. Wala po akong pinagsisisihan. Ipinakulong man nila ako. Hinding-hindi nila kailanman maikukulong ang katotohanan na ako ay inosente. Hangad ko na makapag-akda at makapagpasapa ng maraming mga batas na talagang nakakatulong sa mahihirap nating kababayan tulad ng 4Ps Law, Magna Carta of the Poor Act, at National Commission of Senior Citizens Act. Ito po si Laila De Lima. Dumadama, dumadamay, lumalaban, muli pong kumakatok sa inyong puso at suporta para ituloy ang mandato bilang senador. Hustisya at pag-asa. Laban, Laila, Laila De Lima. Ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Tunay na pagbabago. Laban, Laila! Bago, Laila! Mga Bacolod nun! Mga palanggang Negrense! Maayong gabi! Grabe, sobrang dami ninyo! May naiwan pa ba sa mga bahay ninyo? Baka nandun ang magnanakaw, ha?
Pero di bale, dito, safe na safe ang inyong mga wallet at cellphones. Dahil sa gobyernong tapat, dadagdagan ko, sa gobyernong tapat, walang madedekwat. Sandali, na-carried away ako doon. Magpapakilala po ako. Ako po si Attorney Philip Sawali, Chief of Staff at Deputy Campaign Manager ng inyong pinakamatapang na senadora. Ang palaban para sa Pilipino. Ang fighter ng mga Negrense, Senator Laila De Lima. Alam niyo po, like na like na like. Ulitin ko. Like na like na like. Obvious bang talagang like? Like ni Senator De Lima talaga na personal po kayong makasama rito at makausap, makadaupang palad, pero alam niyo naman po ang sitwasyon ni Senator Laila De Lima. Alam niyo po kung anong nangyari sa kanya? Siya ay ipinakulong, hindi lang po nakakulong. Siya ay pilit na pinatahimik at ginawan-gawan ng mga imbentong kaso. Noong pong February 24 ay pang-5 taon na ng kanyang di makatarungang pagkakakulong. Tama po, 5 years. 5 years na inihiwalay si Senator Laila De Lima sa kanyang pamilya. 5 years na inilayo si Senator Laila sa atin, mga constituents niya at 14 million Filipino voters niya. Sa loob ng 5 taon, si Senator Laila De Lima, while a sitting and incumbent senator, talaga pong tuloy ang panggigipit sa kanya. Walang cellphone, walang gadget, walang laptop, walang TV, walang internet. Ang pinayagan lang sa kanya, alam niyo po kung ano? Ballpen at papel. Ballpen at papel lang po, pero dahil sabi ni Senator De Lima, ang aking tapang ay hindi naman nila makukulong at ang katotohanan ay hindi nila magagapi. Sa ballpen at papel pong yan, mga kasimanwa, halos 700 bills and resolutions ang na-file ni Senator Laila De Lima ninyo. Ang sabi po ng ating Pangulong Leni Robredo, ang nagmamahal, ipinaglalaban ang minamahal. Tama po ba? Kay Senator Laila De Lima, walang duda, tayo ay kanyang minahal at patuloy na mamahalin. Bato Laila! Sigaw po tayo, hustisya! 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 Sa more or less 30,000 victims of EJ case ng administrasyong ito, sumigaw tayo, hustisya! Hustisya! Sa pagkakanulo sa atin, sa pamimigay sa atin sa China ng ating teritoryo at mga negosyo, sumigaw po tayo, hustisya! Hustisya! Sa mga anomalya, kagaya ng sa Pharmally at sa PhilHealth, ang sigaw natin, hustisya! Hustisya! Kaya malinaw naman po, malinaw mga kasimanwa, alam na natin kung sino ang mga tunay na nagmamahal at lumalaban para sa atin at para sa ating minamahal na Pilipinas. Tama po ba? Kung gayon, sisigaw po kayo, ipanalo! Ipanalo na natin ang ating Pangulong Leni Robredo! Ipanalo! Ipanalo na natin ang ating pangalawang Pangulong Kiko Pangilinan! Ipanalo! Ipanalo natin ang buong tropang angat sa Senado kasama si Senator Laila De Lima. Ipanalo! Kailangan po natin, kailangan po ni Pangulong Leni Robredo ang makakatuwang niyang mga senador sa susunod na administrasyon. Importante, una, kailangan ang senador matalino. Tama po ba? Yung talagang mahusay, yung talagang magaling. Yung hindi fake ang diploma. Yung ang credentials ay hindi ginawa sa recto. Si Senator Laila din ninyo, talaga pong bar top notcher.
Si Senator Laila de Lima po ninyo, totoong law professor. At totoong CHR chairperson at totoong crusading DOJ secretary. Pangalawang katangian, ang isang senador dapat masipag, tama po ba? Ang sabi ko nga po kanina, partida pa, ballpen at papel lang. Almost 700 bills and resolutions ang na-file ni Senator de Lima. Siya pa ang ina ng 4Ps. Siya ang nanay ng Magna Carta of the Poor. At siya po ang isa sa mga authors din ng National Senior Citizens Commission Act. Partida pa ho yan ha. Partida ho yan. Ikinulong nila, ginigipit. What more kung siya ganap na makakalaya? What more kung muli ninyong ihahalal? Bato Laila! Pangatlo, at pinaka-importanting katangian ng ating senador, alam nyo na, dapat matapang. Aba, may kilala tayo, debate pa lang, duwag na eh. Kailangan natin ng senador na matapang. Hindi yung ini-EJK na tayo, nagbubulag-bulagan pa. Hindi yung pina-formalin na tayo, nagtatanga-tangahan pa. Hindi yung pinamimigay na tayo sa China, aba, dead ma! Kay Senator de Lima po ninyo makakaasa. Ang galing, ang tapang, ang talino na nakita ninyo ay kanyang ipagpapatuloy. Bato Laila! Bato Laila! Bato Laila! Bato Laila! Tama ba? Tama na? Okay. Laban Laila! Mga kasimanwa. Sige, yung tamang pronunciation ng Bato Laila. Okay? Bato! Bato Laila! Okay, I got it. Bato Laila! Okay. Pinagtulungan nila si Senator Laila, kaya ngayon, pagtulong-tulungan naman natin na ipanalo ang Lenny Kiko Tandem. Bato Laila! Okay. Pinag-initan nila si Senator Laila, kaya ngayon, painitin pa natin ang kampanya para sa tropang angat sa Senado. Laban Laila! Pinatahimik. Pilit nilang pinatahimik si Senator Laila, kaya tayo dito sa Bacolod, mag-ingay! Laban Laila! Number 18 po sa balota, ang inyong palaban para sa Pilipino, ang fighter ng mga Negrense. Ibalik ang hustisya. Laila de Lima, salamat po. Ari na siya, ang abogado ng mga dehado. Number 21 sa balota, Shell Jokno! Palangga ko kamo! Feel ko yung inyong pagmamahal sa ating inang bayan. Dahil maraming children ngayon dito, magre-recitation muna tayo. Sino ang susunod na Pangulo ng Pilipinas? Yan ang gusto kong marinig. Sino ang susunod na pangalawang Pangulo ng Pilipinas?
Eto, kayang-kaya niyong sagutin itong tanong ko. Tingnan nga natin. Sino ang hindi bayad dito? Oh, yun. Hindi kami bayad. Hindi kami bayad. Hindi kami bayad. Hindi kami bayad. Meron pa akong tanong. Sino ang may jowa dito? Taas kamay, taas kamay. Aba, kukunti lang, kukunti lang. Sino ang walang jowa dito? Ang dami pala. Ang dami palang naghahanap ng jowa. Kaya ako tinatanong, kasi nung isang linggo, nag-Zoom ako, tapos may nagpadala ng message sa chat. Sabing ganun sa akin, Attorney Chel, boboto ko kayo. Pero hanapan mo naman ako ng jowa. Ang sagot ko sa kanya, sabi ko, alam mo iho, yung kaso, kaya kong ipanalo yan sa korte. Pag dinala niyo ako sa Senado, yung batas, kaya ko rin ipasa yan. Pero yung paghahanap ng jowa, sobrang challenging yun. Hindi ko kaya. Alam nyo, may mga nagkakalat ng balita na ako daw ay nag-withdraw o umatras sa pagtakbo sa Senado. Naniniwala ba kayo doon? Aatras ba ako? Walang joke nung umaatras. Mahigit 100 taon nang lumalaban ng mga jokno para sa mga dehado. Mula sa aking lolo sa tuhod, general ng revolusyon, aking lolo na lumaban bilang senador, abogado at justice ng Supreme Court, aking ama, si Jose K. Pepe Jokno, pinaglaban yung diktadoryang Marcos na yan. Ipinaglaban niya ang ating karapatan, ang ating kalayaan, ang ating demokrasya. Kaya hindi po kami umaatras. Wala silang ipinamana sa akin na ill-gotten wealth. Naku, walang ganon. At alam nyo, hindi kami tulad ng ibang pamilya dyan na ginagamit ang pwesto para mangurakot. Hindi rin kami tulad ng isang pamilya dyan na ginagamit ang fake news at Talyano Gold para lokohin ang taong bayan. Pag may jokno po sa Senado, pag dinala po ninyo ang jokno sa Senado, meron tayong libreng serbisyong legal sa bawat baryo. Pag may jokno sa Senado, aalagaan natin ang mga magsasaka, mga mangingisda, at mga manggagawa. Sabi ng isa, pag may jokno sa Senado, may jowa daw. Nako, sorry, hindi ko kaya yun. Pag may jokno sa Senado, ito ay espesyal ito sa kabataan. Bibigyan namin kayo ng kinabukasan. Kasi itong halalan, hindi na ito issue ng kung sino yung kandidatong gusto natin. Itong halalan na ito, issue ng inyong kinabukasan. Sabi nga ni VP Leni, kakaiba talaga itong halalan na ito. 2 dahilan. Unang-una, dahil sa inyo, yung spirit of volunteerism. Believe na believe na believe na believe ako sa inyong lahat. At maraming salamat sa inyong tiwala at suporta. Thank you. Pati doon sa likod, doon sa taas, maraming salamat po sa inyong lahat. Kayo ang magdadala nitong kampanya. Kayo ang magdadala kay VP Leni at kay Sen Kiko sa Malacanang.
I love you all. At ang sabi nga ni VP Lenny, ang pinag-uusapan natin dito, ang ipinaglalaban natin, ay mismo yung kaluluwa ng Pilipinas. O de, ang huli kong tanong sa inyo, recitation ito eh, ipapanalo ba natin ito? Ay, naku, maraming salamat po sa inyong lahat. Madamo nga salamat, Shell Jopno. Padayon kita sa pagkilala sa aton nga tropang angat. Palakpakan naton ang tao nga hindi gid kita pagbabayan. Number 31 sa balota, Dick Gordon! Ang daloy ng buhay ko, daanan man ang sunog, bindol o bagyo. Si Gordon ay sumasaklolo, kaya tuloy pa rin. Iboto si Gordon para senador. Ayong gabi sa inyong lahat. Mga bakalot nun. Mga neglense. Pasok na. Okay. Ipasok natin ang katarungan at ang ating kaginhawahan. Finally! Ano kailangan natin? And I'm grateful to all of you. Tignan ninyo. Look at the person beside you. Talikod ninyo, in front of you. This is the power of humanity. We are telling the whole country, hindi na kami papayag, maabuso! And this is the time na ngayon nagbabago ang pamumulitika natin because the young people are now here. Kasama na tayong lahat. Hindi lang matatanda, hindi lang babae, lalaki, lahat, pati LGBT. At lahat ng mga bata. We're now inclusive at kailangan itong phenomenon na ito lumakas para maipasok ang pagbabago sa ating bansa. Di ba tayo nagtataka ang tagal-tagal na natin? I've served this country for 5 decades. I was here in Ruping nung nawalan kayo ng kuryente rito in 1992. Kami nagbukas ang ilaw dito, kinabit namin. Yung Typhoon Frank, yung Typhoon Odette, andito kami sa Red Cross. We have built 51,000 homes all over the country. Yabang yan. Galing ang pera yan sa kusang loob, malasakit at kapwa-tao. Pero nakikita ko rito, talagang init kayo magbago, and that is why I must tell you. Kailangan talaga tignan ninyo ang leadership, results, and integrity. You want to be inspired. You want to be motivated. And you inspire and motivate all of us here tonight. At ito ay lalaki. Parang nagtapong ka sa ilog o sa lake na unti-unti, umaalon ng umaalon, lumalaki na lumalaki, hindi mapaharang, hindi mapapara kahit ano pang gawin. At hindi makukuha sa bayad-bayad yan. You are here because you want to be here. You're here because you want change, correct? True or false? Yung kalabala, talagang lahat ginagawa, paninira, pananakot, kaya hindi tayo papakaya dyan. Kaya natin ito. So tonight, I want you all to know, ako galing sa experience ng pinatubo, ng earthquakes, nagiba kami na ibangon namin ang aming bayan. Habasama kami doon. Hindi ako, tao at leader na nagsama para maibangon, para magkaroon din ng kabuhayan, yung Subic Bay Metropolitan Authority. Dumami ang trabaho. At marami ako nakausap dito galing doon. Galing rin tayo sa tourism. Wala tayong hanap buhay. Mabilis tayong makakabalik pag gagamitin natin ang turismo. Wow, Philippines!
Correct. Talagang tayo, wow. And we will elect a woman of wonder. Wow. W-O-W, woman of wonder. Sino yan? Yan, tama yan. And we are going to create in this country, talagang pagbalik natin, lalakas ang ating bansa. Lalabas tayo sa pandemya, kinaya namin sa Red Cross, kinaya natin, nagtulong-tulong tayo. At we built 14 molecular laboratories all over the country. That's why ang pinakamaraming test ay ang Philippine Red Cross. Mabuhay ang mga volunteer dyan sa Philippine Red Cross. At pati pagbabakuna sa polio, pagbabakuna dito sa pandemic, nakakuha na ng mga volunteers and staff ng Philippine Red Cross with your cooperation, of course. And so tonight, walang hamon na hindi natin kakayanin. Ang pinakamalaking hamon natin, we must stop being watchers. Nanonood lang tayo, nakikinig lang tayo. We are spectators. Tama na ang spectating. Dapat ngayon, we take it. We take it. With our own hands, with our own hearts, with our own dreams. Kaya ako natutuwa, walang mabaksakan ng karayom dito. Hindi babaksak sa baba. At makita nyo lahat, hanggang sa labas, ang pila napakahaba. At naglulubid na naman buhangin yung mga kabila. Kala nila bayad sapagkat sila ginagawa ang bayad. Ang difference sa bayad ay walang tiyaga. Benta! Ang difference natin dito, you're here because you believe. Naniniwala kayo. At handa kayo ipaglaban ang paniwala ninyo. And that is what we need to do now. Panindigan natin. Ako lumaban doon sa family. Hindi ko pinagmamalaki na matapang ako. Marami kami mga kasamang senador na lumabas ang tabang. Pero ang lumabas doon ay isang word lang. Paninindigan. And tonight, we are here. Anong pangalan nitong field na ito? Ano ibig sabihin yan? Hope! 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 And when the people of this country ay nagsama-sama, lalabas talaga ang pag-asa at madidiscover ninyo na ang pag-asa ay sa iyo, sa iyo, sa inyo, doon, lahat tayo. Hope! And that is what we need to believe right now. And so today, ako hindi na magpapakaba dahil gusto ko, pag natapos ito, hindi tayo mananalo dito lamang. Tandaan nyo yan. We don't win here. We win when you go outside. Tawagin nyo yung mga tatay nyo, nanay nyo, kapatid nyo, lahat yan. At kailangan sabihin nyo, we have to campaign because maraming mga satanas dito na tumakala dito sa ating mundo. Huliin nyo yung mga satanas. Ipatalo natin ang mga satanas. Kaya kailangan mangampanya kayo. Subukan natin kung kayo maninindigan at pagka ginawa nyo, talagang tiyak ang panalo, karapat dapat talagang manalo ang matitinong tao dahil kayo ay matitinong tao. And so I will close by saying, kala nung iba palagi ginto, pera. I will close by saying, sinabi ni Ralph Waldo Emerson, not gold, but only men. And women can make nations great and strong. Men who were true and stand fast and suffer long. Brave men who work when others sleep. Men who dare when others shy. They build a nation's pillars deep and lift them to the skies. Mabuhay kayong lahat. Mabuhay ang Pilipinas. Mabuhay ang Negros at Bacolod. Mabuhay ang Kabataan. Mabuhay ang pamilya Pilipino. Mabuhay tayong lahat. Number 34 sa balota, Risa Hontiveros. Kahit bukas kay Risa Hontiveros, walang nervyos sa sakit at aray. Goodbye kay Risa Hontiveros, walang nervyos sa sakit at aray. Goodbye. Maayong gabi sa inyong atanan. Mga katropa naming Bacolod noon. Salamat, Ged. Damo nga salamat. Maayong gabi. Maayong gabi sa ating mga pinalanggang. I love you too. Sa ating mga pinalanggang UP Lent, dating
Ako po si Senator Risa Ontiveros, numero 34 sa balota. Ako po ang chair ng Senate Committee on Women, Children, Family Relations, and Gender Equality. Kag, salamat, Ged. May good news ako para sa atin. Bagong-bagong pasok na balita, mainit-init pa. Ganap na batas na yung pagtaas ng age of consent. Dagdag proteksyon laban sa statutory rape. Mula sa dating napakababang 12 years old hanggang 16 years old. Damo gid nga salamat sa inyong walang sawang suporta. Nadagdagan tuloy ang resibo natin. Bakit? Ilan na ba ang resibo natin bilang mambabatas? Mga 20 batas na rin po. Okay po ba yung 20 batas? Pero ang pamangkot ko, mga kasimanwa, gusto nyo ba ng isa pa? Salamat.